Hi guys, my name is Ruel and welcome back to Technical Hub. Tips number 5 na tayo at ang tuturo ko sa inyo ay ang dimensions pa rin. We're going to dig deep more sa dimensions. Ituturo ko sa inyo ito kung paano gamitin. Pero bago yan, ito ko muna i-share sa inyo ang ilang inspirational thoughts mula kay Francis Kong at ang ilang verses sa Bible. Ayan, so inspiring po, di ba? Okay, handa na po ba kayo? Let's go na! Hi guys, welcome to our tips number 5. Ang pag-aaralan natin ngayon ay dimension pa rin, pero we will dig deeply para makita pa natin yung ibang function ng dimension. Medyo late ang aking upload ngayon dahil ang dami naming project na niras at naka-work from home pa rin kami ngayon. Ingat nga pala kayo guys, stay safe lagi. Guys, tatanong ko lang kung sino yung gumagamit sa inyo ng dimensions na to. Itong icon na to. Wala, di ba? Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin at kung ano yung function niya. I-apply natin siya dito sa may existing drawing na may dimensions. Subukan natin i-apply yung command na to. Then i-overlap ko siya. Nakita nyo na may nag-pop up na options. Meron siyang move away, break up, replace. Pag kinlik ko yung move away, nakita nyo na nag-move away yung dimensions. So nagkaroon siya ng gap na wala yung overlapping. Okay. Ngayon, subukan naman natin yung isang options. Burahin natin to. I-click ulit natin tong dimensions. I-overlap ulit natin siya. Then, next na gagawin natin yung break up. Tingnan natin kung ano mangyayari. Yan, nakita nyo, nung kinlik ko yung break up, binrake niya yung dimensions at nilagyan niya ng dimension yung magkabilang gilid. Binura niya yung existing dimensions at naglagay siya ng dimensions sa magkabilang gilid. Okay, undo natin to. Okay, subukan natin yung last options. Click ulit natin to. Then overlap ulit natin siya. Ang last option is replace. Pag kinlik natin yung replace, ano kaya ang mangyayari? So, ni-replace niya yung existing dimensions. Nakita nyo na nabura yung existing dimension at ni-replace niya. Very powerful, di ba? Ito namang isa guys, normally kapag nagda-dimensions tayo, dapat equal yung gap dito. Agaya ito hindi equal yung gap. Ngayon, paano yung gagawin natin para maging equal siya? Normally yung ginagawa natin, go-offset tayo ng tamang distance. Tapos, yun ang ginagawa nating guide para magkaroon ng equal na distance yung bawat dimensions. Pero, pag ginamit natin itong icon na to, itong dimensions na to, makikita nyo na dito sa options niya, merong distribute. Pag kinlik natin yung distribute, may lalabas na option equal or offset. Kapag kinlik natin yung equal, automatic na yung distance na dimensions ay magkakaroon ng offset na equal distance. Kapag kinlik natin yung offset, i-specify natin dito yung offset distance. Subukan natin tong equal. And then, i-click ko tong lahat ng dimensions. Kita nyo na hindi pantay-pantay at hindi pare-parehas yung distance ng dimensions. Ngayon, kapag kinlik ko yung enter, ano kaya mangyayari? So, nakita nyo na equal distance na yung dimensions. Okay? Ngayon, para makasigurado tayo, tingnan natin kung pantay-pantay siya. Sukatin nga natin. 187.93 187.93 187.93. So nakita nyo na napakabilis at napaka-powerful nitong dimensions na to. Bakit hindi natin siya gamitin, di ba? Okay? So hanggang dito na lang, at kung kayo ay natuto, sana po ay huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe
i-click yung bell button para po magkaroon kayo ng notification at gayon din i-follow nyo ako sa Facebook. Maraming salamat po at laging tatandaan na yung sharing is caring. God bless you po and have a great day.